Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Patricio. Taong 2007, walang eksaktong lugar. Noong mga panahong ito, nasa ikalimang baitang pa lamang si Patricio. Malapit sa paaralan ang bahay nila, kaya pagkatapos ng eskwela, madalas siya ritong tumambay para magpalipas ng maghapon. Meron din siyang mga kaibigan doon, kaya ginugugol nila ang buong maghapon sa paglalaro. Konting description lang sa lugar. Dito kasi mangyayari ang ilang tagpo sa kwento. Sa mga taong ito, hindi pa gaano kasibilisado ang aming lugar. Kokonti pa ang bahay, baku-baku pa ang kalsada, at higit sa lahat, bilang pa lamang ang may mga kuryente sa tahanan nila. Ipinanganak sa isang mahirap na pamilya itong si Patricio Pinuno. Kaya kagaya ng mga kaibigan niya, lumaki siya sa pagtitiis. Gayunpaman, mahal siya ng kanyang kapamilya. Bagaman madalas may pagtatalo sa loob ng bahay, mas nangingibabaw pa rin ang pagmamahalan sa bawat isa. Marami rin sila roong kakilala, at isa na rito ang manggagamot na si Tia Insay at ang guro na si Inang Ami. Itong si Tia Insay Pinuno, meron itong dalawang anak. Yung isa Pipe, tapos yung isa naman Paminta. Si Inang Ami naman, nakatira lang sa loob ng silid paaralan niya. Dayo lang kasi ito sa lugar, at para makatipid, sa paaralan na ito tumira, kasama ng pamangkin niyang si Nikki. Medyo dalaga na itong si Nikki, kaya ito palagi ang nasusunod kapag naglalaro sila. At kagaya ni Tia Insay, malapit din ang dalawa sa pamilya. Hindi na nahihiya si Patricio na bumisita sa tinutuluyan nito. Madalas kasi, pumupunta rin yun sa bahay nila para makausap ang nanay niyang kapwa guro rin nito. Ayon kay Patricio, wala noong nangyayaring kakaiba sa lugar nila at kahit anong oras siya umuwi, wala yung problema. Pero dahil nga sa may ugaling Kastila ang nanay niya, obligado siya na umuwi bago pa man sumapit ang 6:00 ng gabi. Mahigpit kasi ito, tapos palagi itong namamalo kahit sa konting pagkakamali. Paulit-ulit din siya nitong inaabisuhan na kesyo delikado na ang paligid, marami ang mga nilalang na umaaligid at kung ano-ano pang mga pananakot para lamang tuluyan siya nitong mapasunod. Pero lahat ng yon, di niya gaanong iniinda, maliban na lamang kapag nagmumula ito sa tatay niya. Ang kaso lang kapag masyado siyang masaya sa pakikipaglaro, lahat yon nakakalimutan niya. Lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang dumating ang pinakamatinding pangyayari sa buhay niya. Pagsapit ng buwan ng Marso, bilang na lamang ang mga araw ng pagpasok. Magbabakasyon na kasi nun, kaya itong si Patricio hindi na gaano siniseryoso ang pag-aaral. Kapag wala ang kanilang guro, agad siyang dadayo sa kalapit baryo, hindi para maglaro, bagkus ay para maligo sa sapa na tinatawag nila noong punong. May kalayuan ng punong sa kanilang lugar, pero kahit mahaba-haba ang lakaran, di niya ito gaanong iniinda dahil sa dami nila. Bago rin sila makarating doon, dadaanan muna nila ang malawak na palayan at iilang mga punong na pagkukunan nila ng bunga. Ayon sa kanya, na sa ilang taong paliligo nila sa punong, wala naman sila roong napapansing kakaiba. Lahat maayos at normal, maliban na lamang sa pamilya nung nagbabantay. Hindi kasi nila gaano kalapit yung pamilya, tapos may kuno-kuno doon na may dugo ng aswang ang mga ito. Halatado naman sa kilos nila, bukod sa hindi yun palaimik, lumalayo rin yun sa mga taong pumupunta sa lugar nila. Basta, kapag may batang naliligo, hindi mo ito makikita. Noong una, di naman nila gaanong pinapansin ang tungkol dito. Gawa nga ng sanay na rin sila sa mga ito.
At kahit papaano, wala pa namang nawawala sa kanilang mga kaibigan. Ngunit ang hindi nila alam, umaatake lang pala ito kapag malapit na ang Biyernes Santo. Ilang linggo ang dumaan. Sumapit na sa wakas ang bakasyon. At dahil sa wala na noong pasok, halos araw-araw na silang naliligo sa punong. Pupunta roon alas 10 ng umaga, tapos uuwi alas 4 na ng hapon. Minsan 1:00 sila pumupunta, tapos inaabot na ng gabi kapag malaki-laki ang tubig sa sapa. Ganon at ganon palagi ang kanilang ginagawa hanggang sa hindi nila namalayan na malapit na palang sumapit ang Biyernes Santo. Tumungtong ang araw ng linggo bago sumapit ang Lunes Santo. Magkasama sila ng mga kaibigan niya na umakyat ng bundok. Ginagawa nila ito hindi para mamanata, bagkus ay para sumama sa tradisyong matagal nang ginagawa sa kanilang lugar. Ito kasi ang nakamulatang tradisyon ng mga tao roon, kaya taon-taon makikita mo na marami talagang umaakyat ng bundok para mamanata at para na rin makapagpalipas oras sa tuktok kasama ang mga mahal nila sa buhay. Yung iba nga minsan, nagdadala pa ng mga instrumento para kumanta at makinig ng musika kasama ng mga kaibigan nila. Kaya naman kahit bata pa itong si Patricio, palagi siya noong gumagawa ng paraan para makalusot sa kanyang mga magulang. Matapos nilang umakyat, agad silang bababa sa likuran nitong bahagi para tumuloy sa mismong sapa. Makaraan ng ilang araw, sumapit na ang Huwebes Santo. Lahat abala na, maliban na lamang sa kanila ng mga kaibigan niya. Binabalak nila noong umakyat ng bundok. Ang kaso lang pagtungtong ng alas 11, biglang umulan ng malakas. Nung mapansin nila ito, agad silang nagtipon sa labas ng bahay ng kaibigan nila habang pinagmamasdan ng pagbaba ng mga taong nasa tuktok na. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na siya napawika ng, "Oy Jun, maligo na lang kaya tayo. Tapos bukas na lang tayo umakyat. Total, kinabukasan pa naman ang araw ng panata eh." Nang marinig ito ng mga kaibigan niya, bahagya itong nagtinginan sa bawat isa. Walang sabi-sabi. Agad naman yung sumang-ayon sa nais niya, kaya hindi na sila nagdalawang isip na maligo sa ulan. At habang binabagtas nila ang daan patungo sa punong, nagyaya na sila ng iba pa nilang mga kaibigan. Ika nga nila noon, mas marami, mas masaya. Nataunding mataas ang tubig noong araw, kaya kahit hindi pa nila nakikita ang sapa, kumbinsido na silang hindi putik ang kanilang paliliguan. Pagdating nila sa palayan, abot tanaw na nila ang tubig sa pangpang. Napakataas nito na halos sumampa na sa kabilang bahagi ng puno kung saan naroon ang palakihan ng mga bangus at lokon. Nataon din noong mababa ang ulap, kaya kasabay ng malakas na pagbuhos ng ulan ay ang unti-unting pagbalot ng kadiliman sa paligid. Gayunpaman, hindi ito alalahanin para sa kanila, bagkus isa yung pagkakataon na dapat nilang sulitin noong araw ding yon. Pagdating nila sa puno, agad nilang nakita ang isang mangingisda na nagsasampa ng bangka nito sa dalampasigan. Paghango nito ng bangka, agad sila nitong nilapitan habang kasywal na nagwiwika ng, "Malakas ang agos ng tubig ha? Malalim ang sapa, kaya huwag kayo gaanong magpakakampante. Marami nang namatay sa sapang yan, kaya magdoble ingat kayo. Mahirap na. Biyernes Santo pa naman kinabukasan." Nang marinig nila ang sinabi nito, di nila yun inimik. Sa halip ang ginawa nila, tumakbo papalapit sa sapa. At nang marating na nila ito, tsaka sila nagsilundagan na para bang wala ng bukas. Dulot ng sama ng panahon, pawang silang magkakaibigan lamang ang naroon. Bale, 10 sila noong pumunta,
Kaya kahit papaano, hindi na nila ito prinoblema. Yun nga lang, pagkaalis lang nung mangingisda, may nangyaring hindi kaaya-aya. Nataon din noong nahiwa ng talaba itong si Patricio, kaya hindi na niya gaanong napansin ang mga pangyayari. Basta nagulat na lamang siya nung umahon ng mga kasama niya habang sumisigaw na merong nalunod sa kasama nila. Dalawa yung nawala noon at sa kasamaang palad, hindi na ito nakita pa. Basta pagkatapos ng pangyayari, napansin na lamang ni Patricio yung pagpasok ng lalaking nagbabantay sa punong. Kagaya nila, basang-basa rin ito at halos hindi niya mawari kung ano ang trinabaho nito. Pagbalik nilang magkakaibigan sa kalsada, agad namang dinumog ang punong ng mga taong naghahanap sa dalawa. Ilang oras din nila itong hinanap pero sa kasamaang palad hindi na nila ito nakita pa. Maya-maya pa, dumating na ang tatay niya. Lasing na lasing, kagaya ng nakasanayan nitong gawin. Paglapit nito sa kanya, bigla naman itong piningot ang tenga niya. Siyempre masakit yon, kaya napilitan naman siyang tumayo habang nagmamakaawa. Aray tay, wala naman akong ginagawa ah. Sumama lang ako sa kanila. Palusot niya sa kanyang ama habang naglalakad. Nang marinig ito ng tatay niya, bigla naman siya nitong sinapak at tinadyakan. Pagdistansya niya rito, dinuro siya nito ng ilang beses habang nagwiwika ng, "Huwag ka nang magsalita! Uwi! Doon tayo mag-usap!" Dahil bata pa, di pa man siya nakakarating sa bahay, halos mauga na ang dibdib niya dahil sa kaba na kanyang nararamdaman. Panay na rin ang kanyang pag-iyak na para bang ito na ang kanyang katapusan. Pagpasok nila sa loob ng bahay, agad siyang sinalubong ng palo ng kanyang ina. Di na nga niya nagawang makabihis noon dahil sa tindi ng galit ng mga ito. Pagtungtong ng gabi, nang sumapit na ang hapunan, halos hindi pa rin siya tapos sa pag-iyak. Bagaman walang ganang kumain, pinilit niya itong gawin dahil alam niya na tatamaan na naman siya sa nanay niya kapag tumutol siya. Ilang minuto ang lumipas. Nang tapos na sila, dumating itong si Inang Ami kasama nung pamangkin niya. Nabalitaan kasi nito ang nangyari sa kanya, kaya dali-dali itong napapunta. Halos magkakalahating oras din itong nakipag-usap bago ito biglang nagpaalam na para bang meron itong nakalimutan. Paglabas naman ng bahay nila, inabot lang ng ilang minuto bago pumasok si Tia Insay kasama ng dalawa nitong anak. Ipinatawag kasi ito ng tatay niya para matingnan at magamot ang mga sugat niya. Pagsilay nito sa kanya, napansin niya na habang nagtatabako ito, panay ang pagbuka ng bibig nito na para bang nag-uusal. May mga iniihipan din ito sa parte ng bahay, kagaya ng pinto, bintana at upuan. Maya-maya pa, nagsimula ng magmura si Tia Insay. Sabi kasi nito sa kanila, may pumasok na masamang elemento sa bahay nila at ang mas nakakagulat pa, kakalabas lang nito. Wala siyang ideya kung sino ang pinapatamaan ng matanda, pero sa isip-isip niya, si Inang Ami lang naman ang pumasok noong gabi. Maya-maya pa, bigla itong tumingin sa tatay niya habang nagwiwika ng, Ikaw, Berting, masyado ka talagang kampante no? Hindi porket kaibigan nyo yung bruhang yan, naglalabas-masok na siya rito sa bahay ninyo. Tandaan mo, walang matapat na demonyo. Para yung mga ahas, naghihintay ng pagkakataon para lamunin kayo ng buo. Nang marinig ito ng tatay niya, di na ito nakaimik. Aminado kasi ito na takot ito kay Tia Insay. Gawa ng di hamak na mas matanda ito sa kanilang mag-asawa. May lahi rin itong Kastila dahil purong tiyahin ito ng nanay niya.
Kaya naman sa halip na magdahilan pa ng kung ano-ano, nanahimik na lamang ito hanggang sa sinimulan na siya nitong gamutin. Ayon kay Tia Insay, wala namang kakaiba sa katawan niya maliban sa bali at mga sugat sa binti. May napansin din itong bahid ng marka sa kanyang balat na nagmula sa aswang sa punong. Nung makumpirma ito ni Tia Insay, napabuntong hininga lang naman ito habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, Huwag ka na munang pumunta roon, Patricio. Yung mga naririnig mong kwento ng mga matatanda rito, yun ay totoo. Totoong ang bantay sa puno, mga aswang. At totoo ring sila ang kumuha sa iyong mga kaibigan. Kaya hanggat maaari, iwasan mo na ang lugar na yon dahil hindi madalas nangyayari ang swerte at kapag ka minalas ka, posibleng ikaw naman ang hindi makauwi. Nang marinig niya ang sinabi ni Tia Insay, habang buhay na itong nakataga sa kanyang wisyo. Sa lahat kasi ng taong malapit sa kanya, yun lang ang pinaniniwalaan niya ng gusto. Nung nabubuhay pa kasi si Tia Insay, may mga bagay siyang napapansin dito na likas na kamangha-mangha. Ayon sa mga matatandang nakakakilala rito, hindi likas sa anak ni Tia Insay ang pagkakaroon ng karamdaman. At kaya lang naman ito nagkaganon ay dahil sa pinasapi niya rito ang isang mataas na uri ng engkanto na may kakayahang makapagbigay ng ikalawang buhay. Dagdag pa ng mga ito na, misteryoso ang kabuuang pagkatao ni Tia Insay, pero isa lang ang nasisiguro nila at yun ay ang pagkakaroon nito ng bahid ng dugo ng isang dibino. Marami nang nakakita ng mga milagro niya, kaya ni minsan hindi nila ito pinagdudahan pa. Yun nga lang, masyadong malabo para sa kanila kung ano ang binabalak ng matanda sa anak nitong paminta. Marami ang nagsasabi na ordinaryo lang ang buhay nito at hindi na dapat yon pakialaman pa. Matapos niyang marinig ang sinabi ng matanda, napatangulang naman siya habang pinagmamasdan nito sa ginagawa nitong paggamot sa mga sugat niya. Ilang minuto pa ang lumipas, naalis na nito ang mga marka at nalinisan na rin nito ng maayos ang mga sugat niya. Maya-maya pa, bahagya naman itong hinaplos ang kanyang ulo kasabay ng pagwika nito ng, Tandaan mo ang mga sinasabi ko sa iyo, iho. Dahil para rin yon sa iyong ikabubuti. Ngayon, kung hindi ka kumbinsido, dalawin mo ako bukas at ako na mismo magpapatotoo ng mga bagay na sinasabi ko sa iyo. Pagkarinig ni Patricio sa sinabi ni Tia Insay, di niya maiwasang magulat at mamangha. Para sa kanya, sapat na ang mga katagang yan upang paniwalaan niya ang bawat detalyeng ibinahagi nito sa kanya. Ora mismo rin niya noong nakumbinse ang kanyang sarili na bibisita siya kinabukasan sa bahay nito upang pagbigyan ang paanyaya ng tiyahin niya. Alam ni Patricio na magdudulot ito ng magandang bunga sa kanyang sarili, kaya hindi niya ito pwedeng mapalagpas pa. Kalahating oras ang lumipas. Dito na nagpaalam si Tia Insay na uuwi. Bilang pagpapakita ng pasasalamat, inihatid na ito ng tatay niya nang sa gayoy makauwi ito ng ligtas. Hindi ito ugali ni Tia Insay Pinuno, pero minsan pinagbibigay niya ang tatay ni Patricio para naman meron siyang kausap habang naglalakad. Sa kanilang lugar kasi, tanging ang pamilya lang nila ang malapit dito. Pagsapit naman ng sumunod na araw, di pa man tumitilaok ang manok, rinig na niya ang usapan ng mga taong naglalakad patungo sa bundok. Yung bahay kasi nila, isa sa mga dinadaanan noon, kaya normal na talaga roong maingay lalo na kapag Biyernes Santo. Dahil sa pangyayari, kung kaya't agad naman siyang napamulat para pagmasdan ng paligid. Pagdungaw niya sa bintana, bumungad sa kanya ang mga kaibigan niya
na pasimpleng naghihintay sa kubong malapit sa bahay nila. At sa itsura ng mga ito, parang wala yung kadala-dala. Nang masipat naman niya ang grupo, agad niya itong nilapitan para kausapin. Di pa man ito nakakapagyaya, agad naman niyang tinanggihan ang ibig nitong mangyari. Kesyo may pupuntahan sila, maaga pa silang aalis, at kung ano-ano pang palusot para lamang hindi makasama. Nang marinig naman ito ni Jun, ilang beses pa siya nitong kinulit sa pagbabaka sakaling magbabago ang desisyon niya. Sumama ka na, Pat. Nung nakaraan nga, tumakas ka pa para lang makasama sa amin eh. Tapos ngayon sasabihin mo di ka na makakasama? Grabe ka naman. Parang nagbabago ka na talaga. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang napasagot dito ng, "Alam mo naman may nangyari kahapon, Koki. Hindi tayo pwedeng magpakakumpiyansa at masyado pang mainit ang sitwasyon. Kaya sige na, kayo na lang muna." Nang marinig naman ito ang sinabi niya, hindi na ito nagpumilit. Alam kasi nito na may punto ang kanyang mga sinasabi at ginagawa lang din niya ito upang makabawi sa kanyang mga magulang. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nagpaalam ang kanyang mga kaibigan. Pagalis ng mga ito, dali-dali naman siyang umuwi para magpaalam sa kanyang mga magulang. Inaasahan niya na hindi siya nito paalisin ng bahay, pero sa pamamagitan ni Tia Insay, sigurado siya na hindi ito makakatanggi sa dahilan niya. Pagkarinig ng kanyang ama sa kanyang sinabi, wala naman itong nagawa kundi payagan siya. Basta ang pinaalala lang nito, pag uwi niya kinahapunan, isama niya ang matanda. Mas maganda ng kasama niya yon, para naman makasiguro sila na hindi siya nagsisinungaling sa paalam niya. Mariin din itong inilahad na sa oras na siya ay nagsinungaling, katakatakot na parusa ang kanyang matatanggap. Patricio, siguraduhin mo yung mga idinahilan mo sa amin ha. Tandaan mo, hindi marunong magsinungaling ang matandang yon. Kaya kapag nalaman kong ginagamit mo lang ang kanyang pangalan, natitiyak ko sa iyong mananagot ka. Wika ng kanyang ama bago ito umalis. Oo, Tay. Huwag kayong mag-alala. Di ko naman kayo niloloko eh. Pagkasambit niya nito, tuluyan na rin siyang nagpaalam. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakatawid na siya ng tulay kung saan dito niya nakita si Tia Insay at ang anak nito na kasalukuyang naglalakad bitbit ang mga panggatong na nakuha nila sa bundok. Ayon sa kanya, sa lahat ng mga antingero at manggagamot sa lugar nila, tanging ito lamang ang hindi mahilig mamanata. Ni minsan hindi niya pa ito nakitang umakyat ng bundok tuwing Biyernes Santo na parabang kontento na ito sa kung ano ang tangan niyang karga. Nang mapansin naman niya ang tungkol dito, dali-dali niya itong nilapitan para tanungin. Maya-maya pa, nang mapansin naman siya ng matanda, agad naman siya nitong nilingon habang masayang nagwiwika ng, Oh, Patricio. Nandito ka na pala. Sumunod ka na muna at nang makapag-almusal na tayo sa bahay. Siya nga pala. Alam ko na hindi kayo magkalapit ng isa kong anak. Kaya anuman ang makita mo sa kanya, hayaan mo na lang. Huwag mo na yung pansinin dahil ganun talaga ang pag-uugali nun. Oh, Tia, huwag ho kayo mag-alala. Noon pa man, alam ko na ang ugali ng panganay ninyo. Di ko nga maisip kung kanino ba siya nagmanay. pabirong sagot naman niya rito. Liwanag at dilim. Yan ang katangian ng dalawa kong anak. Balang araw, Patricio, mauunawaan mo rin kung bakit may mga bagay na hindi nagkakasundo. Matapos ang usapan, nagtuloy-tuloy na sila sa paglalakad hanggang sa marating na nila ang maliit na kubo kung saan ito nakatira. Pagpasok nila roon, agad niyang nakita ang ikalawa nitong anak na katatapos lang kumain.
pagsilay nito sa kanya, padabog itong lumabas habang nananatiling tahimik. At kagaya ng inaasahan, di naman nila ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Maya-maya pa, masaya na silang nagsalo-salo sa natirang pagkain. Simple man ang nakahain, pakiramdam niya noon, tamang-tama na ito para mapuna ng maayos ang kumakalam niyang sikmura. Hindi nagtagal, nang matapos na silang tatlo, tsaka pa lamang niya nabanggit ang tungkol sa katanungan niya ukol sa hindi nito pag-akyat ng bundok tuwing Biyernes Santo. Nang marinig naman yun ni Tia Insay, napangiti lang naman ito kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, Hindi lahat ng taong may karga ay walang kakontentuhan. Pero alam mo, Patricio, pinapahalagahan ko ang mga bagay na matagal nang pumoprotekta sa akin. Subok ko na ang mga abilidad nila. Kaya ni minsan hindi ko na pinangarap pa na magkaroon sila ng bagong kariban sa aking kaluluwa. Hindi lumalakas ang isang antingero dahil sa kanyang mga karga. Bagkus ay sa kung papaano niya pahahalagahan at pauunlarin ang mga gamit niyang matagal nang nasa tabi niya. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang naunawaan ang ibig ng matanda. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, dito na nagdesisyon si Tia Insay na tumungo sa punong kasama siya. Inaasahan nito na walang tao sa lugar, maliban sa pamilyang nagbabantay dito. Sa kanilang paglalakad, dito inilahad ng matanda ang tungkol sa kanyang mga balak. Ayon kay Tia Insay, wala naman siyang gagawin sa pamilya kung makikipagtulungan ito sa kanila. Subalit kapag hindi ito sumunod sa nais niya, posibleng iba ang magiging kahantungan ng kanilang pagbisita. Ito na rin mismo ang nagkumpirma na tunay ngang mga aswang ang nakatira sa bahay na yon. Dagdag pa nito, matagal na itong naninirahan doon na kung saan marami ng mga albularyo at manggagamot ang sumubok na magpalayas sa mga ito. Yun nga lang, masyadong malakas ang mga nilalang para kalabanin ng mga hamak na antingero. Kaya ang nagiging resulta, nawawala na lang bigla ang mga kumakalaban sa kanila. Nabanggit din ito na sa ilang taon niyang pananaliksik sa pamilya, napatotohanan niya na meron itong kaugnayan sa mga Magindara. Yun ang dahilan kung bakit hindi pangkaraniwan ang mga taglay nilang abilidad. Ngunit sa kabila nito, wala pa rin silang dapat na ikabahala dahil hawak ni Tia Insay ang lahat ng alas para paslangin at pahirapan ang mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas. Abot tanaw na nila ang bahay. Di pa man sila nakatungtong ng palayan, kapansin-pansin na ang tila bang pagkaalarma ng mga ito. Maya-maya pa, bahagya naman siyang napahinto sa paglalakad nang mapansin niyang nawala na lang bigla ang anak nitong hindi nakakapagsalita. Ilang beses niya pa yung nilingon sa paligid pero wala talaga siya noong nakita. Ipinagbigay alam din niya ito sa matanda, pero sa halip na hanapin ito ang anak niya, ipinag-utos nito na magpatuloy na sila. Hindi naglaon. Pagsilay naman nila sa bahay kung saan nakatira ang mga nilalang, kasywal naman itong nilapitan ni Tia Insay. Di nagtagal. Pagdating nila sa tulay na naghihiwalay sa bahay nito at sa puno, nakita niya ang isang binatilyo na mabilis na naglalakad papalapit, bit-bit ang isang mahabang sundang. Malayo pa man, kapansin-pansin na ang panlilisik ng mga mata nito na parabang may gagawin itong hindi maganda sa kanila. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla na lamang sila nitong sinugod, kaya naman sa halip na mapanatag siya, bigla siyang naalarma. Nung mapansin niya ito, ilang beses niyang tinawag ang pangalan ni Tia Insay, pero nakapagtatakang di man lang ito gumagawa ng paraan upang mailigtas silang dalawa. Paglapit naman ng nilalang sa tulay, lumundag ito ng napakataas
hanggang sa may kung anong nilalang ang bigla na lamang tumadyak dito. At sa sobrang lakas ng pagkakaatake, bumalik ito sa lugar kung saan ito nagmula. Pagsilay naman niya sa nilalang na dumipensa sa kanila, nakita niya ang anak ni Tia Insay na binabalot ng baluting gawa sa batong nagbabaga. Nakatalukbong din ng puting tela ang mukha nito na kapag nasisinagan ng liwanag, naglilikha ng mas nakakabulag pang liwanag. May hawak-hawak din itong mahabang patpat na nababalot sa mga usal. Hindi lang yon, kapansin-pansin din ang paglaki ng katawan nito na parabang may kung anong sumapi rito. Matapos naman niya yung masilayan, nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa narating na nila ang tahanan. Pagbukas ni Tia Insay ng pinto, bumungad sa kanila yung binatang gumagapang sa sahig. Mula sa labas hanggang sa sala, kapansin-pansin ang makapal na dugo na mula sa pinsalang natamo nito. Yun din ang ikinaalarma ng mga nilalang sa loob, kaya bigla itong naging maligalig. Ngunit pag-usal ni Tia Insay sa paligid, kumalma ang lahat. Batid niya na nasindak ang mga nilalang dahil kapansin-pansin ang biglang panginginig ng buo nilang katawan. Ang kaso hindi lahat ng miyembro nito ay natinag dahil habang pilit itong kinokontrol ng matanda, palihim lang palang nag-iipon ng lakas yung binatang gumagapang sa sahig. Hindi nagtagal, bigla na lamang itong tumayo kasabay ng pagsunggab nito kay Tia Insay. Metro lang ang pagitan nilang dalawa, kaya sa isang kisap mata agad itong nakalapit sa matanda. Ngunit nang akmang masasakmal na ito ng binata, bigla itong napahinto sa ere. Hindi nakita ni Patricio na kumilos ang anak ni Tia Insay, bagkus simpleng iniangat lamang nito ng kanan nitong kamay. At sa pamamagitan lamang ng 3 buhay na salita, unti-unting naagnas ang buo nitong katawan. Maya-maya pa, napasigaw na lamang ang binata dulot sa sakit na kanyang naramdaman. At sa loob lamang ng ilang segundo, nalusaw ang mga laman at buto nito. Bumagsak ito sa lupa na parabang isang labi na halos ilang taon na ang tanda. Paggulong ng bungo nito, nagdulot ito ng matinding pagkasindak sa hanay ng pamilya ng nilalang. Ito na rin ang naging hudyat para sa kanila upang pakinggan ng lahat ng sasabihin ng matanda. Naglakas loob na rin ang padre de pamilya na humarap dito at makiusap. Ang kaso hindi naging maganda ang mga pinag-usapan nila hanggang sa nagdesisyon na si Tia Insay na palayasin na lamang ang mga ito. At mula nung araw na yon, hindi na nila ito nakita pa. Dumaan ang 1 taon pagkatapos ng mga nangyari. Mabilis ang naging panghihina ng matanda na kalaunay humantong sa maaga nitong pagpanaw. Napakabilis ng mga nangyari, kaya nung malaman ito ng kanyang pamilya, hindi nila maiwasang magulat at mapaisip. Ayon kay Patricio, na nung nawala si Tia Insay, dito na nagsimula ang kalbaryo ng magkapatid. Yung paminta na hindi siya pinapansin, nakita niyang kasama ng naninirahan ni Inang Ami at nung pamangkin nito. Ilang buwan din yung nanirahan sa paaralan bago ito umalis. Sabi ng mga nakakakilala rito, inilipat ito sa ibang lugar, pero sabi ng mga kaibigang albularyo ng tatay niya, niyanggaw na ito ng anak ni Tia Insay. Gayunpaman di nila ito ikinabahala, lalo pat alam nila na hindi na yon babalik pa. Pero alam niyo ba, yung anak na pipi ni Tia Insay na natili sa bahay nila. At tuwing Biyernes Santo, umaakyat ito ng bundok ng mag-isa, bitbit ang kanyang sariling krus na ginawa. At kapag nakakarating na ito sa tuktok, dito nito isinisigaw ang lahat ng saloobin at kalungkutan nitong nararamdaman. Ilang taon din niya itong nakita ng ganon, hanggang sa tuluyan na rin siyang lumipat sa ibang lugar para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Pero alam niyo ba,
na kahit matagal na itong lumipas, sadyang hindi pa rin nakalimutan ni Patricio ang karanasan ni Tia Insay, ang babaeng Tipino.